Tatawa ba? Hindi. Tatawa ka! Tatawa ka! Ay, hindi sila. Tatawa ba? Hindi. Tatawa ka! May iba ka! Para Tony, para ka na lasing. Uy, tapos ka na isa lang, tapos si Tanya na, inubos mo na. Oh. What? Wow! Enjoy na enjoy. Lumalayo talaga yung ball. Tama, di ba? Wala ka pa rin sa Wala pa rin eh. kapatid sa'yo. Sa'yo. Hindi yung pasok. Wala ka sa pasok. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.